Oh my God, ang laki. Ang laki, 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 laki. Ooh. Hi everyone! Welcome back to my channel, G Sensei TV. And super excited ako sa video na ito because ito, may ayuda po akong natanggap. Kakauwi o kakaalis lang nila Kathy and Peter. Kathy and Peter Jacob. And also yung si Sam tsaka si Juvil ba yun? At si Kuya Elias, mga Rosas, mga ano ko po sila, mga relatives ko sila from the Philippines. Kathy, ano siya, classmate ko siya noong high school. Tagal na talaga siya dito sa Netherlands. And then, hindi ko alam na may mga relatives pala talaga ako dito, yung mga sa side ng papa ko. So, I am really happy to meet them. Yung sa kanila, siguro mga 1 hour from our place. So, hindi siya ganyan talaga kalayo. No? So, yeah, I'm so happy. I'm so happy. Kasi dinalhan din po nila ako ng ayuda. Kaulalo, no? So, shout out nga pala doon sa mga taga-Tabogon. Mag-Bisaya ko guys, no? Mga taga-Tabogon, hello. Nagkita mi ni Kuan kung kailan mo ni Kathy. So, nag-visit sila kanina and then of course iba talaga no pag magka-chika ba yung mga taga-atin talaga kasi nasa isang town talaga kami doon sa Tabogon po kasi yung tawag sa ano namin yung name ng aming town doon sa Cebu. So super happy, salamat kaayo Catherine, Jacob and also Peter, your husband Peter, and also sa mga Rosa, si Kuya Elias, si Sam and si Juvil. Salamat kaayo sa kuan sa inyong gift sa akong anak. They gave Anna a book and also a doll. And dinalhan din nila ng special beer ata ito. Cannabis beer, pero hindi po siya cannabis talaga siguro, no? Ayun na hindi. Beer po siya. So, without further ado, let's unpack this one. Malaki siya, guys. Oh, tingnan niyo. So, ilagay ko siya dito, no, para exciting. Kita yun kung gaano siya kalaki ba. Super happy. Akala ko kasi nag-joke lang siya. Sabi niya, magdadala siya ng Filipino grocery. Sabi ko, wag na lang. Sabi ko, ganyan. Sabi niya, hindi, magdadala ako kasi andito na eh. So guys, super happy ako. Let's begin. So first here, chicharon. Fish flavored crackers, original flavor. Galing po siyang Zamboanga. Manufactured by Suntree Industrial. Ito, ito siya. Yeah. And then, may ano din tayo. Wow! Nakabili na ako ng ganito sa Amazing Oriental. Yung palagi kong pinupuntahan dito na Asian shop sa Denbos. Ito. Pancit Canton siya, guys. Chinese style noodles. Then, wow! I'm excited for Ruth to try this one. Otap. So, shamrock talaga to. Yung yung shamrock, po siya, galing Cebu. Yung school ko, yung university ko, malapit po sa sa shamrock. Din. Yung pinaka-main na shamrock yata sa Cebu. Otap. Kung taga-Pilipinas kayo, for sure, alam nyo to. Yung mga local tourists pala, yung pumunta sa Cebu, ito yung mga kalimitan binibili na nila, I heard, yung souvenir ba? Aside sa lechon. And then, may magic creams na din tayo. Biscuits. Butter flavored cream cracker sandwich. So, dun sa Pilipinas, dun sa Cebu, palagi akong bumibili nito dati nung estudyante pa ako or kahit nung nagtatrabaho ako. Aside from Skyflakes, ito, bumibili din ako ng ganito yung pawala sa bottom. Hello, oy. May chippy din po tayo. Mahilig ba ako sa chippy? Hi. Chippy. Wala bang red? Kaya naghanap pala po. Talaga na. And then, may piatos din tayo. Piatos. Alam
kalami. Yan. What else? May Mr. Chips din tayo. Yan. Mr. Chips. This is really lekker or really good with mayonnaise. Yung tawag dito. Mayonnaise. Masarap po siya. And then, may ano din po tayo. May dried mango pineapple balls. Iba pala ito. Parang candy ito. Ayan. Pro Food Cebu, Philippines. Nasa Mandawi yung nito, factory nito. Yan. Hello, salamat kayo pati kadagan anyway. And guys, hindi po mura yung mga Asian products dito. Hindi ko alam magkano lahat to, pero super salamat talaga. Kati, ang dami po nito. Ang dami. Hello. May boy bawang pa, oh. Ako na ang perting kalipay. Kati, kadaganan, anyway. Oh my God. Ito, may sardinas po tayo. Masarap ito na may itlog or kahit lang, rice. Bata pa kami kasi mahirap tayo. So, palagi tayong sardinas, no? Kasi mura lang yung sardinas sa atin. Pero mahal po dito. Tsaka yung sardinas ata ngayon mas mahal na, no? Kaysa dati ba? Ito may green din. Ruth doesn't like spicy food. So, I think ako lang kakain ito. Hindi din po siya kumakain ng ng isda or sardinas or seafood. Hindi kumakain. So, ako lang ang kakain ito. Salamat po. Hala ka riya. Patay tanan. Natay ginamos. Gingnan ako, sinabi na sa akin ni Kathy na may ginamos daw ito. So, anong masarap sa ginamos? Saging, yung saging na nilungag ba? Nilungag na saging, yung saba. Masarap po ito. Kaso, may saba ba dito sa Netherlands? So, rice na lang. Maglaway. And, may din tayo. So, masarap din to siya. Uishi. Alam nyo na lahat yan. Kikilig Kikilig ko. Oh! May din tayo, guys. May Nova. Masarap din po siya. Mahilig ako sa mga chips dati sa Pilipinas. Itong Chippy, Nova, Piatos. Mr. Chips, masarap sa mayonnaise. Ito, may Star Margarine. Di po tayo. Ayan. Oguy, napatay na ginitanan. Meron din tayong dried fish. And, masarap to pag umuulan. Lucky Me beef flavor instant mommy noodles. I think Ruth's gonna like this one. I'll share this one with Ruth. And then, masarap din po siya pag yung ilunod yung egg sa pan ba? Ilunod. Bukal pa ba? Dagupan, gisado na bagoong up. Flavored na to, bagoong po siya. Ang bagoong sa Pilipinas, sa Cebu iba kasi, no? Siya? Bagoong sa ato kay kaning ginamos, di ba? Mao ni hipon ba? Iba yung hipon. Basta mauna na siya. Basta sauteed shrimp paste sweet. But lang sa pag-Dutch basta mauna siya, guys. This is from the Gupan Gisado Bagoong. Grabe to sa rice. And last but not least, super excited si Ruth kasi nga palagi pong naghahanap si Ruth ng pancit canton, and we have different flavors. This one is just for me because this is extra hot chili. Kana. And yeah, ito yung pinaka-paborito ko. Itong sweet and spicy, this one. And this is original. Paborito ni Ruth. And calamansi flavor. Salamat. So, yun na yun, guys. And yan, pakita ko na sa inyo to, no? And tamang-tama kasi gusto kong bumili ng basket kasi po lalagyan ng mga laruan ni Ana dito sa baba ba. Ito, super ganda ng yung niya, lagayan niya. Tapos may pa, ribbon, no? Diba? Kati, then I don't need to buy yung
I don't need to buy... Mata akong anak. Nihilak mo siya. Nagtawag akong pacifier ako. Puntahan ko muna guys. Guys, na tulog na ulit yung anak ko. Yan, so... Ano ba yun sabi ko kanina? Nakalimut ko. But anyway, yun na lahat yung items na natanggap ko from Cathy. Thank you so much, Cathy. And to your husband, Peter, as well. And once again, yung sa mga rosas na pamilya. So, I'm super happy that I was finally able to meet you guys. Super happy ako na na-meet ko kayo finally. It's also comforting na, you know, na alam mo ba na may mga relatives ka dito sa malayong lugar. Yeah. So, super happy. Thank you so much. Thank you. And I hope na ma-meet ko ulit kayo pag may time lahat. Sana makabisita din kami sa inyo dyan. Tas kanina, dapat maglulumpia ako kaso naging busy po lately. Madaming ganap. So, hindi ako nakapaglumpia. So, sabi ko kay Cathy, na lang. Next time, dalhan ko siya ng lumpia. Tas kanina sa dinner lang kami Chinese food, so may lumpia din. So yeah, super dami ng items na ito. Pag ako yung bumili sa Asian shop, konti lang kasi guys, mahal naman ito. Ang dami talaga nito. Minsan pag wala akong ginagawa o pag pag may free time ako, I visit what's this? Filipino stores online. So, nag-add to cart po ako doon. Pero alam niyo na, mahal dito. So, hanggang add to cart lang ako. Hindi ko talaga siya pinapurchase ba. But, yeah. Ang dami nito. Uy, ang dami. Super. I think this is the best gift so far. Thank you talaga. Thank you kayo, Kat. Salamat kay Tanan, Kat. So, yeah. Shout out sa mga taga-Daan Tabugon. Kami, Cathy, parehas kaming mga taga-Daan Tabugon. Tapos yung si Kuya Elias at yung mga anak niya, nasa next barangay. Nasa same town lang din kami. So, yeah, super happy. Thank you so much. Salamat kaistanan. Super salamat. So, yun lang yung video natin for today, guys. Thank you for watching. And if you haven't subscribed, please consider subscribing. And please don't forget to like this video and turn on na din your notification bell. Also, you're updated sa aming next na videos. Thank you so much, everyone.